Hindi e papa kain lang kita di yan sa bovea. Naku, hindi na ako maliligo ipapak ang mo lang pala ako sa buhaya. Wala naman bovea jan, ako ang bovea, ako ang kakain sayo. Loku ka talaga, sunod hindi na ako sasama sayo. Joke lang you, sige na, magbihis ka na, at ako mabihis na para maligo na teo. Hello guys, welcome to my YouTube channel Boholano LLTV. Guys, gagawa naman ako cartoon drama animation, at panurin mo na kakatuwa, salamat. Ops, tika lang pala kung bago lang pala kayo sa YouTube channel ko pakipindot ang subscribe and isama mo na rin ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa gagawin ko na video. Thank you. Wow, kanendot naman ang viewdery, kalami seguro mag night swimming, gusto mo ba maligo tayo? Uba, sige para makita ko ang beauty mo, habang wala pang tao na dumarating. Mamaya marami ng tao dito. Baka mamaya malunod ako diyan. Hindi ipapakain lang kita diyan sa bovea. Naku, hindi na ako maliligo ipapak ang mo lang pala ako sa buhaya. Wala naman bovea jan, ako ang bovea, ako ang kakain sayo. Loku ka talaga, sunod hindi na ako sasama sayo. Joke lang you, sige na, magbihis ka na, at ako mabihis na para maligo na teo. Halika na dito, masarap ang tubig para may ice, at tuturuan kita lumangoy. Naku po, ikaw na lang maligo Jean, sabi ko sayo, kanina. Point may voyageant. Kita mo, may ikot sayo na pating. Ipeak ang mo na yung sagen mo Jean. Dilis lang to umiikat sa akin. Wow ang sexy mo pala karon rajad ko nakakita sa aming lawas ka nindot, morag Pepsi ba? Ayo sabadia donc gamay ka og botu pisut ka seguro na pay brifwa le gar terwa le solod pod. Mo rapod kag siborda do daganok patik. Wag kang maingay maraming nano nudibalgar mo naman. Totu naman wale sulod ang brief ko sige na lapad dito para ipakin na kita sa pating. Wag na lang dong. Uuwi na tayo. Ayo kao. Na makain sa pating, ang beauty kao. Akala mo naman, para kang si Engel Locsin. Takot ka sa pating dalis lang yan. Mukha mo, para naman si Inde Badide. Pag sur dia, donggoy. Ali ka na dito, umaong ka na at, babalik na tayo dun sa upuan. Mabut indika, nakain sa pating pagbaba mo sa tubig. Bakit? Gusto mo ako makain sa pating para hindi na ako maka-jed sa imo. Ayo sabadia dong. Maraming nanonood sa atin. Maiya ka naman. Totu naman, magbihis ka na. Nagbra ka pa wala na man laman. Elom dong, ikaw nagbrief, zili naman ang laman. Halika na dito maupo ka na, basin ba rekusan ka? Ay naka-relax din, salamat darling pinaupo mo ako. Magbihis na tayo, ayaw ko. Makita ka na nagbra wala na man laman. Ang belas mo nakabihis hane, parang hindi ka yata nagbihis ng pante mo. Nauna ka pa sa akin, di ka na siguro nagbrief. Mabuti alam mo asawa talaga kita. Di na ako nag-brief wala na man laman. Anong oras na? Pwede na tayong umuwi. 2 hours later. Maraming salamat sa panonood niyo guys. At kung nagustuhan mo ang video ko pakipindot ang subscribe. Og isama mo din ang bell button para lagi po kayo ma-notify sa video ko. Share ang like na rin. Maraming salamat po.